Ya? Papatalamnan ko, anay? Oo. Ay, din ka na. Hindi ka karoon. Ay, gusto ako. Maski din lang, sure ka. Pag-iwis pilama mo maayo. Ay, hindi ko naman pala rin sa pinakabalay na. Temprano ba nagpilitan na? Diana! Tumamagi ka sa istorya, ta? Anong ginagawa niyo? Mas pinakayo. Kaya na oras? Hindi ka gamit na yan. Bakit na? Bayang-bayang kita tumawag. Hindi mo maglaan. Pero ang bali mama, mas talautang si mama mo. Jana! Roger! Tinahari ka diyan eh! Di ba lang pang-save, hindi ka magupod sa bata sa malawal na ina? Ay, Diyos ko, bata ko ba ito? Halika sa bata mo. Ay, mga pala,
Ay, magpanuktok ka ni Becky. Manin mo ni Balay. Kay Marisol, tada. Ay, Kangkim! Yung laptop nyo pa nga. good morning. Di ba Oh, sunod? magsulod. Ready, Becky? 1, 2, 3. Sige na ako. Kakastress ako sa inyo, mga iloy. Becky, thank you. Wala ka kabalo, makakapala lang sila. Best friend lang sila. Awan yung kang share!